Mga motorista naman pinaalalahanan sa pagtalima sa batas trapiko sa Dagupan City. Para sa detalye ng ating balita, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Muling iginit ang otoridad sa mga motorista ang nararapat lamang na pagsunod sa mga umiiral na batas trapiko upang maiwasan ang anumang insidente sa kakalsadahan. Ayon kay Poso Dagupan Deputy Chief Rexon de Vera, importante ang focus sa pagmamaneho upang makita at maging alisto sa mga kaganapan sa lansangan. Mungkahi rin ito ang dapat ang pag-iwas sa paggamit ng mga gadgets tulad na lamang ng cellphone. Yes po, paalala po natin sa mga motorista natin na palagi pong tignan yung kanilang daan at kung maaari iwasan po nila ang paggamit ng gadgets habang nagmamaneho. Matatandaan na mayroong nahulog na isang sasakyan sa bahagi ng Rizal Street Perez Boulevard intersection sa ginagawang road project sa bahaging iyon kahit pa may nakalagay ng construction signage. Ayon sa ilang motorista, hindi umano maikakaila ang dulot na abala ng mga road projects sa lungsod, ngunit giit naman ng otoridad na kinakailangan ang mga ganitong proyekto upang mas mapabuti umano ang kalagayan ng syudad. Samantala, inaasahan na sa pagtatapos ng mga isinasagawang proyekto ay maiibsan na ang problemang pagbaha sa Dagupan City. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.